Yo! Hello mga tol, magandang gabi. So, ipapakita ko lang sa inyo yung ating nabiling bike. So, medyo may kamahalan pa din naman siya. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakakabit, dahil halos wala na tayong babaguhin halos wala natin babaguhin sa kanya. So unahin natin sa slider. So yan tol, ito slider na to, napaka importante nito kasi once na ma-slide yung motor, ito yung unang tatama. So madidepensa niya yung engine, itong bearings niya, hindi siya madadamage. Yan, napakahalaga nito. Tapos meron na rin siyang phone holder, meron na rin siya. So maganda yung pagkakabit niya. So talagang may bracket. Galing. Yun, tapos ayun, nakapagpalit na rin siya ng ito. Saka mayroon na rin siyang LED lights. Yan. Kung makikita nyo, mayroon siyang 5 bulb kabilaan. So pasok siya sa sa LTO. Sa standard pasok siya. So, ito napakahalaga nito kasi pag umuwi tayo ng Cavite, may mga part ng kalsada to napakadilim. So talagang kailangan natin to. So napakaliwanag din ito. So ayan. Ano pa ba? Saka tail tie din niya, ito na siya. So, hindi na siya yung stock. Yan. Ito na siya. Saka ito yung pinakamaganda rito na gustuhan ko. Ayan o. Ayun, naka-orayo na siya. Ilang napakaingay na talaga. Yan lang, wala na siyang iba pang naikabit. So yun lang mga tol. Yun, so papakita ko na yung buong itsura ng motor. Ayan. Ayan siya, yun. Ano siya, Kawasaki ER6N. So 650cc, inline 2. So, naka dual disc brake siya sa harap. Ayan. Saka yan yung inline 2 niya. Ayan. Napakita ko sa inyo. Pala mga tol, so yun, nakuha natin siya. Meron na siyang nakakabit na RFID. So north, south, so yung north, so yung south, so meron siya. So ready na siya. So halos wala na tayong gagawin dyan sa motor.